What's up? Sa inyo mga paa, Peter McKinnon here. Marvin Gray. Ay, Kevin Jico. Idol natin yung mga yan. Kung TV, Peter McKinnon, Marvin Gray. Ilan lamang yan sa aking mga inspirasyon. So ayun nga, makikita nyo sa ating kanan. Let's start. Meron tayo dito. Ito, kadadating lang. Medyo mahilig tayo sa music setup, sa audio, sa speaker. Yun nga. Dahil kay kwentong musikero, pabili ako ng sound card tsaka mixer. Unbox natin. Madali lang siya i-unbox. So, ayun nga. Kita nyo naman. So, sound card itself. May manual. Ayan, may manual. Ayun nga, bali fader siya. So, fan din ako ng fader. Ito ang kasama niya. Tignan nyo. Okay. So, meron siyang charge, live 1, live 2, music, monitor, headset, at dalawang input ng mic. Nakalagay dito is capacitor width, iba condenser mic. So, pwede natin dyan i-recta ito. Yan, itong BM-800 ko. Yan, solid din to. Mura siya, pero yung lihim cover by Carl and Eunice, ito gamit namin. Nananatili sa'yo lihim, sasambahin ka sa dakong lihim. Mananatili sa'yo lihim, masumpungan ka sa dakong lihim. Moving on, meron siya mga keyboards dito. So, okay, micro USB ang kasama niya. Ito, micro USB to TRRS, para to sa live accompaniment, yung background music, nasa cellphone, sa laptop. Ay, hindi. Oo, pwede sa laptop. So, gagawa din ako ng different video para sa connection, kung how to connect nito sa Apple, Android, sa DSLR, mirrorless. Yan, try natin yan. Sa PC, sa laptop. Yan, abangan nyo yan. Bali yun, dalawang micro USB to TRRS. Yung iba, hirap pumanap ng kable na to. Pero ako, syempre, hindi ako mahirapan. Hindi, biro lang. Marunong lang tayo kasi gumawa. Siguro gagawa ako ng mas mahaba at saka mas matibay dito. Medyo hindi ganun pero, pwede na. Ito na ang F8. F8 line. Una, V8 ang gugustuhan ko sana. Kaya lang, panood ako ng kwentong musikero. Kaya ayun, F8 na lang. So, moving on. Next tayo? Next na i-unbox natin. Yamaha F4-BT. Doon nga tayo sa lilim na cover. Ito ang ginamit ko.
mixer, tapos BM800 direct to laptop. So yung mic dito sa mixer, yung output niya, kukonek sa line ni mic, ay ni laptop. Yung D-line, dun sa mic input ni laptop. So yun na, pwede ka na mag-record. Gamit ko Audacity. Hindi naman tayo professional pagdating pa dun, pero matututunan din natin yan. Tsaga lang. Yun nga, ito ang kanyang laman. Sarili siyang adapter. At itong manual. Let's proceed. Kita niyo naman. Kasi hindi na nakaalog. So, ito nga. Mixer. Setup. So, meron tayong insert line. Tapos, XLR, P-min. Sa 3 and 4, magkasama sila dito sa isang knob, which is nandito rin yung USB. May Bluetooth siya. Pwede nyo kunin yung background music nyo sa Bluetooth nyo. Cellphone. Kung sa F8, kailangan nyo TRRS to micro USB. Ito, pwede yung background music nyo nasa Bluetooth connection. Another fader. Smooth naman siya, guys. Smooth. Para sa akin, siguro dahil di pa ako nakahawak ng mga pamahaling ganito. Sana. Maganda dito kasi may low frequency siya, mids, and highs. Dun sa isa, mas murang mixer is wala siyang mid eh. Kasi nga, may gain at pan. Ito, maganda tong gamitin ng pan. So, may delay, tsaka repeat. Ito yung mga reverb nila. Echo. Reverb. At syempre, may phantom power, which is kailangan ng BM800 natin. Para mag-function siya ng mas maganda. Mas malakas. Yung BM800, una ko nabili yan, tas direct ko lang siya sa laptop. Medyo hindi ko nagustuhan yung outcome niya, medyo mahina. So, kailangan mo talaga ng phantom power. May nabibili naman phantom power. Ito-testing din natin to, connection nito. Pwedeng ito lang, pwede rin direct to sa camera. Yan, ito lang. Pwede silang combination. Pwedeng yung F8 lang din. So, ayun nga ang dalawang. Yan. More recordings. Actually, hindi naman ako kumakanta eh. Pero, gusto ko yung produce ng music. Kasi yung kapatid ko maganda boses. Yung ako maganda boses. Pinsang ko. Ang dami naman mga musician sa amin. Musician, singers, papa ko. Pero ako mali natin. Yan mo si YouTube eh. Mahilig tayo sa music. Yan. Meron din akong Sabat E12, which is yung earbuds na siya. Medyo ko lang kinostomize ko yung earbuds niya para mabis. So, ito nga tayong Sabat yan. Sa word naman, meron tayong KZ-ZSN. ZSN lang to. Gusto ko matry yung Pro. Pero bala ko yung 8 driver, 10 driver. Photography din tayo. So, ayun nga. Naputol yung video ko eh. Nag-end na ako dun eh. So, medyo na-testing ko na yung F8 Live. Magkakaroon pa rin ako ng testing sa mga susunod na araw. Abangan nyo yung mga how-tos ko, how to connect iPhone, Android, PC, desktop, laptop, tsaka DSLR, and mirrorless camera. I'm using Fujifilm.
XT30. Yes. Keep safe everyone. Diyan pa rin si COVID. Subscribe kung gusto nyo lang. Yung mga susunod pa tayo. Tutorials about sa photography, about sa how to make audio cables, katulad nun, how to make V8, F8, USB micro to TRRS. Yan, mahirap makahanap yan. Pero pwede akong gumawa niyan. Tuturo ko sa inyo yan. Pa ba? Madami pang iba. Keep safe everyone and